Personal rep ba ang hanap mo, kaibigan? Ito oh. So, this item na i-unbox natin ay in-order natin sa Shopee using SPay Later. So, ipa-flash natin sa screen kung hindi ka pa marunong mag-activate ng SPay Later mo. And, andito naman sa baba yung kung paano maka-order gamit yung SPay Later. So, dalawang video yan. So, before that, unbox po muna natin to nang makita nyo yung product. So with that, intro muna tayo. So guys, i-unbox na natin. Pero bibilisan lang natin yung clip. I-edit natin para bumilis. Wait ka lang. Bubuksan ko muna. Wait lang ah. Taran! Eto, Metro. Mamaya. Bukatin natin. Excited na ako. Taran! Magaang lang ang refrigerator na dual door. Baliktad, ikot natin. Ito pala yung harapan. Ako yato. Ako namin namin dato. Hinahanap ko na. Mabigat! Saran, ay. May cover pa pala. Saran. Gano'n kataas? Guys, sukatin natin ha. Centimeter. 70 centimeter height. Oh, harap. 33 centimeter width. And 37.5 length. Busa natin red. Di kamote, sabay nagbukas. May stopper eh. So this is it. Cute. Isang dangkal lang guys. Tapos kalahating dangkal. Ito na yung freezer niya. Asa loob yung warranty card. And sa baba. Kung sa baba, kailangan kong buhatin. Boy. Personal rep talaga. Maliit lang. Ito yung brand. Kaysabilla. So guys, this is the model of the refrigerator dual door JD8029. Yan. Ang laki sa camera, ang liit sa personal. Pero cute, personal talaga. So, kunin natin yung camera. Round trip ko kayo sa item. So, this is it guys. Ito na yung rep. Lagayan ng itlog. Lagayan ng tubig. Lagayan ng gulay. Lagayan ng tirang ulam. Lagyan natin flash. Punta tayo sa ilalim. Yan. So, ito yung indicator. 1 to 5. Yan. 5, 6, 7 pala. 7. And then yung ilaw. Dito. On, off. Bali, ang switch na ito. Kasi pag sinara mo yung pinto, tutulak yun. So, yan. Lagayan ng ulam. Then, lagayan ng, pwede rin inumin. Dito. Lagayang gulay. Palit lang talaga guys. Kuha ka Metro.
malalaman mo kung gaano kaliit yung sandangkal. Sandangkal. Cute. So ito yung capacity, 220, 48 liters capacity, 1 watt, 11 kilogram weight. Mga ganun nga. So guys, ito yung makina niya. Ito yung sa pangsalo ng defrost. Tingnan natin yung plug. Dika dito. Yun. Tatluhan. Ayun. May ground. Tapos, yun, AC. 220 volts to guys. 220 volts. So far, as I've noticed here, makapal naman yung tanso niya. So, sa tingin ko tatagal naman to. Cute. So guys, ilalagay natin sa description box yung link nitong item na to. Ayan, kay Sevilla. Ganda ng finish niya eh. Umuturog pa. Isa pa. So ayan guys, actual. Almost 27 cm yung haba paloob ng freezer. And then, wait lang. Yan. 25 yung yung lapad. Yung taas, yan, 14 cm yan guys. So as we can notice naman, very intact yung door magnet niya and walang singaw. One advice lang mga kaibigan, kapag bumili kayo ng rep, bagong deliver, huwag nyo agad isasaksak kasi possible po yung preyon nagka-rumble, tapos pag saksak nyo, sira ka agad yan. So, as my tip, ang gagawin po ninyo, pa-stayin nyo po muna siya ng 1 to 2 days. Ako, 2 days itong in-stock ko muna for the meantime para yung preyon niya is bumaba and maging usable na agad siya, hindi siya masira. So with that, so guys, update ko kayo through comment section kung gaano katagal siya mag-yellow, anong number siya nag-yellow, okay ba siya gamitin. Tanong lang kayo sa comment section, doon tayo magkwentuhan. So with that, maraming salamat and peace out. And I hope isa na namang tech kaalaman ang inyo pong natutunan gamit ang video na ito. At kung mahilig ka sa how-to, tutorial, unboxing, cellphone application, and all about technology, kaibigan, please like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong tech videos na lalabas. So with that, maraming salamat po and peace out.